po. Atras. Happy birthday to you! Hello, Nanay! Isang napakagandang umaga sa inyong lahat, mga ka-JFS. We will start again a new day giving surprises and happiness sa lahat ng customers natin all over here at Bicol. So ngayong umaga na naman, sisimulan na naman natin ang saya at sorpresa. And today, we are bound at Bacol, Naga City upang sorpresahan isang pinakabonggang nanay na tiyak na bibigyan natin ng swak na sulit na packages from JFS team. So tara na't kilalanin na natin ang mga regalo o mga packages na ihahandog natin sa kanya ngayong umaga. Siyempre, andito sa likuran ko ang napakabonggang regalo na ibibigay natin sa ating maswerteng nanay. Meron tayong bubble balloon na may happy birthday nanay. Meron tayong Ferrero Rocher chocolate. Meron tayong stuffed toy bouquet. At syempre ang ating greeting card na nandun naka-frame naman sa gilid. At syempre meron tayong patarpunin kay nanay na may happy birthday nanay salve. At syempre ang napakabongga nating Plantitas customized cake na merong 5,000 pesos. So talagang napakabongga na naman ang regalo ang ihahandog natin sa kanya. So ano bang hinihintay natin? Tara na't kilalanin na natin kung sino siya. For our social media accounts, Facebook, Instagram, and YouTube channel, JFS Petals and Services. We don't just create but to captivate, patuloy pa rin tayo sa pagbibigay ng good vibes kahit meron tayong dinadasang bagyo ngayong araw. Pero laban lang! Again, I am Ate Angel, your love and surprise ambassadress. Tara na't bumiyay na all the way to Bacol, Naga City. Hello guys! So kahit maulan, andito pa rin tayo sa Bacol upang sorpresahin ang pinakabonggang nanay ngayong araw. So andito tayo sa Bacol, Naga-City. Mukhang may mga bisita si nanay. Itabi mo na lang tayo. Tao po! Ay! Hello po! Ay! Good afternoon po. Ay! Hello po! Sino po dito si Ma'am Marjorie Jean Lopez? Siya po. Ano? Nanay! Salvation. Si Nanay Salvation po. Kayo po yun, Nay. Ay, hello po. Good morning po. Ako po si Ate Angel, Nay. Bali, pwede ko po ba kayo ma-interview saglit lang po? Kasi may konting katanungan lang po ako. And then after that po, meron po sana akong ilalahad para sa inyo. Pwede po ba yun? Pwede po? Sige po. Pwede po kami pumasok? Sige, pwede po pumasok. Dito na lang tayo, Nay. Dito na lang tayo. Dito na lang. Okay, dito na lang po. Hello, Nanay. Good morning po. Kamusta po kayo, Nanay? Wait, okay lang po. Safe po ako. Totally vaccinated na po ako. So, hello po. Kumusta po ang inyong araw ngayon? Birthday na, happy na. Ha? Ano po, Nanay? Okay naman. Ilang taon na po kayo, Nanay? Handa na. Ay, excuse me. Ilang taon na po kayo, Nay? 78. 78. Okay po. Kailan po ang kaarawan po ninyo? Ay, ngayon po.
Wow, bongga, sakto naman pala talaga yung pagbisita natin dito. So ngayon ay, meron po kasi kaming mga ibinibigay na regalo para sa mga senior citizens. Bali po, isa po kayo sa napili ni Kapitan na mabigyan po ng regalo. May pinatid po listahan sa amin. So ngayon po, pwede po ba namin yung ipa-receive sa inyo? Uy, kasama kayo nung kilala. Pwede po. Sige nanay, pwede po ba kayo sumama dun sa sasakyan namin para po makapili kayo? Kasi may tatlo po kaming regalo. Meron po kaming certificate, meron kaming groceries, meron din kaming appliances na sorpresa. Wow! Si nanay. Sige nanay, tara nanay, pwede po pwede naman po kung kayo, okay lang naman naka-face mask po ako kahit po hindi na kayo mag-face mask kasi naka-face mask naman po ako eh. Tara nanay, sama po kayo sa akin nanay. Ayan, malakas pa naman si nanay, oh. 78 bongga. Wait lang po nanay, may kukunin lang po ako. Sige po, dito lang po tayo nanay. Ito na po. Nasaan si Kuya Julius? Pera ako ng phone natin dyan. Kailangan natin yung phone para makita ni nanay yung appliances. Wow, appliances. Halika dito nanay. Payungan niyo si nanay. Ako na lang po magpapayong ka nanay. Ayan. Halika dito nanay. Sama ka sa akin nanay. Halika nanay. Tan. Ayan nanay. Sige. Dito ka na lang nanay. Ayan, harap ka nanay. Harap ka doon nanay. Pakita mo yung mukha mo. Ayan nanay. So sabi niya po, pwede po dito lang sa gilid may magpayong kay nanay. Ikaw na lang po kuya. Ayan. Sabi niyo po nanay ay birthday niya po ngayon. May inaasahan po ba kayong yun nga po magi-interview sa inyo, yung mag-aalok sa inyo ng regalo ngayong araw? Wala po ba? Meron po ba? Wala. Ano pong naiisip niyo ibibigay ko sa inyo ngayong araw? Hindi niyo po alam. Hindi niyo po alam, nanay. So, gusto niyo na po, ay, asawa daw ang gusto ni nanay. Gusto niyo na, boyfriend! Nanay, gusto niyo na po bang makita yung regalo namin na inihanda para sa iyo? Naiiyak na si nanay, di pa nga eh. Sige, nanay. Dinay. Uy, charot, nanay. Nanay, ito po, harap ka dito, nanay. Harap ka dito, nanay. Ito? Tapos, nanay, pwede po, tulungan niyo ako magbukas nito para makita niyo mismo kung ano yung nilalaman. Sige po, okay lang po. Magkasakit, okay lang yan. Basta po kayo hindi maulanan. Sige po, nanay. Ito po, dito po. Ito pong nakapindot na to. Ito po, wait lang. Ito po. Sige po, tulungan po kayo ni sir. Sige po. Happy birthday to you! Hello, nanay! Hello po! Hello, nanay! Halika dito, nanay! Halika dito, nanay! Hello po! Ay, umiiyak na si nanay. Hello po, nanay! Magandang umaga po. Kami po pala ang JFS Metals and Services at gusto po namin ipatid ang mga regalo na to para sa inyo. Ay, umiiyak si nanay. Hello, nanay! Good morning po! So, ayan, nanay. Meron ka ditong sash dahil ikaw ang pinakamagandang reyna ngayong araw. Happy 78th birthday, nanay! Isuot niyo po itong lucky sash namin. Ayan. Ayan, nanay. Dito po. Ayan. Ayan, nanay. Harap ka dito, nanay. Harap ka dito, nanay. Ayan. At syempre, nanay, meron ka ditong customized cake, may greeting card, may bubble balloon, at syempre, para sa iyo tong stuffed toy bouquet, nanay. Tanggapin niyo po to. Ayan. Masyado nakakabata yung stuffed toy, nanay. Hello, nanay. Ayan. Palakpakan naman natin si Nanay Salvacion. Sa tingin niyo, nanay, kanino kaya galing ang maswerteng regalo na to? Kanino kaya to galing? Hulaan nyo na. Bibigyan ko kayo ng tatlong trabaho. Hulaan nyo kung anong trabaho niya, no? Seaman, engineer, o katulad ko, ambassadress. Ano, nanay? Pili kayo doon. Sino? Umiiyak si nanay. Sino doon sa tatlo? Sino doon, nanay? Pili. Umiiyak si nanay. Sino doon, nanay? Hulaan nyo. Yung seaman, engineer, o katulad ko, ambassadress? Ikaw na lang. Ako na lang! Ako na lang. Siyempre, nanay, itong regalo na to ay galing po sa inyong anak
na nasa daet, tama ba? Nasa barko na si, mayon nga siman, na si Sir, na ipapakita po namin sa inyo ang kanyang video message na gusto niya pong ipatid para sa inyo. Pero bago po yan, meron din po akong gustong basahin na message bago po ipakita yung video message para sa inyo. So, eto na yung message para sa inyo. Ayan. So, wait lang po. Nanay, isog ka po dito, nanay. Ayan. Okay lang yan, nanay. Safe naman tayo, ano? So, nanay, kumusta naman po ang araw na nasurpresa ngayong araw? Sobrang umiiyak kayo, ah. Masaya. Maganda ang mga... Ay, palakpakan naman si Nanay Salvacion. Nakakatuwa naman. So, nanay, may message po ako para sa inyo. Happy birthday po, nanay! Sana ay palagi ka nang masaya dyan. Wala nang iniisip na problema at palaging malakas at malayo sa karamdaman. Mahal na mahal ka namin, Nay. Miss ka na po namin. Love, Boboy, and Glenn, Princess, and Sam. Palakpakan naman natin. Ayan yung mga message. At syempre, nanay, sabi ko nga kanina, meron akong video message na gustong iparating para sa inyo na pinabibigay ng nagpasorpresa nito ngayong araw. Ito po ang video message. Panoorin natin. Baka yung TikTok natin dyan ang ma-play. Wait lang. Ayan. Ito po, nanay. Panoorin po natin. Hello, Nay! Surprise! Happy birthday! Happy birthday, Nay! Sana maraming pang birthday ang dumating sa iyong buhay. Maraming birthday. Hanggang umabot pa ng more than 100 years, Nay. Sana lagi ka diyang masaya. Ingatan mo lagi ang sarili mo dyan. Andyan si ate, hindi ka pababayaan ni ate. Diyan nagpapasalamat kami kay ate. Nay, pasensya na talaga, di kami nakauwi. Pasensyahan mo na yung munting na kaya na namin mag-asawa. Sana napasaya ka rin namin kahit pa paano. Basta mag-iingat ka lagi dyan, Nay. Lagi kang mag-iingat at palaging laging masaya. Sana lagi kang masaya. Kahit wala kang bisita dyan, nandito pa rin kami, Nay. Sineselebrate namin ang birthday mo. Miss na miss ka namin, Nay. Love you, Nay. It's okay. Sorry na, hindi kami nakauwi. Yung mga pangako ko na uuwi, hindi na tuloy-tuloy. Ilang taon na rin. Hayaan mo na pag naging normal na, lagi ka namin dadalawin. Pangako eh. Lagi akong uuwi. I miss you, no? Ayan. So, yan po yung, yan yung video message po. Galing po sa nagpadala nitong regalo na to para sa inyo na inyong anak. Pang ilan niyo po itong anak si Sir? Hindi na ko na kumahulaan pa. Panganay. Ay, bulis. Buboy! Si Buboy po, si Buboy. Anim. Pang-anim. So, ilang taon nyo na po siyang hindi nakikita, nanay, tulad po ng sabi nyo. Ilang taon nyo na po siyang hindi nakikita. Matagal na po. Ayan po, ano pong gusto nyong sabihin para kay Kuya Buboy na hindi po nakalimutan ang sorpresang ito para sa inyo? Sige, nanay, nakikita niya po, naka-live po tayo sa ABS-CBN. Charot lang, nanay, sarado pa yon. GMA muna. Charot.
Sige nanay, message niyo po para kay Kuya Buboy. Yun na nga, magsalita ka kung ano gusto mo sabihin. Magsalita ka po kung anong gusto niya sabihin kay Kuya Buboy. Pasalamatan niyo po. Kahit ano, Sige lang, take time nanay. Mga 1 oras lang po. Okay lang. Sige nanay. Hindi, pinapangiti lang kita na. Ano pong gusto niya sabihin kahit po pasalamatan niyo lang po si Kuya Buboy. Ano po? Boy, salamat. Isang flying kiss naman nanay para kay Kuya Buboy. And I love you po. Sige lang po nanay. Dito lang po ako sa gilid, hindi po kita titingnan. Sige lang nanay. I love you po. Tapos sabay flying kiss. Ayan, sige po. Ay, may pumutok. Extra. Sige po, flying kiss natin. Ay, okay na yan, nanay. Pero nanay, hindi pa dyan nagtatapos dahil meron kaming munting sorpresa din sa iyong customized cake. Pero syempre, since umuulan, doon na lang po natin sa lobby papablow ang cake niyo. Okay po ba yan? Masayang-masaya ka ba, nanay? Masayang-masaya? Okay, nanay, hindi pa dyan nagtatapos. Tara na, pumasok muna tayo sa loob ng bahay ni Nanay Salvacion upang ipablow ang kanyang Plantitas customized cake. Hello guys! So, andito na tayo sa napakagandang bahay ng ating celebrant for today na si Nanay Salvacion. So, nanay, hindi pa dyan nagtatapos dahil i-blow natin ang iyong napakagandang Plantitas customized cake. So, bago yan, kakantahan muna namin ikaw ng happy birthday. 1, 2, 3. Ayan, nanay. So, okay lang po. Kahit pahinaan lang yung tugtog. Okay lang yan. So, nanay. Pahinaan lang natin. Ayan. Make a wish and blow your candle. Yay! So, happy birthday po. Ngayon naman po, pwedeng pahinang ko ulit. Ayan. So, nanay, ngayon naman po, may inaasahan ko pa bang sorpresa o regalo na gusto niyo pong matanggap ngayong araw? Walang idea. So, nanay, pwede po bang hiramin ko muna yung stock toy bouquet nyo? Ayan. Ayan. At wait lang, tatama sa cake. Diyos ko, Diyos ko. Ayan. Tatama sa cake. Diyos ko. Pahawak mo na ako. Pwede po ba po sa saglit? Ayan. May naka-play na skip ad. Ayan. So, nanay, wait lang po. Stop na muna natin. Ayan. So, nanay, pili ka dito sa 3. Ito siguro. 1, 2, 3. Alin yung gusto mong i-open? Hilahin pala. Alin dito? Pili ka na. Mali. Mali. Pili ka ba, nanay? Pili pa. Pili ka ba? Ha? Mali. Wala. Wala mahila si nanay. O, tingnan mo nanay. Wala. Sige, nanay. Ano yung isa pa? Pili ka pa, nanay. Alin pa? Alin pa, nanay? isyo. Sige po. Hilahin nyo kung alin ang gusto nyo hilahin. Sige po. Hila. Oh! Sige, nanay. Hila. Hila, nanay. Hila pa. Nanay, tumayo ka. Hila. Sige, nanay. Sige, nanay. Hila po. Wow! Wow! Sige, nanay. Hila po. Sige lang po. Hila. Wow, puro 20 pesos. Yay! Di talaga. Sige po. Hila na. Pataas ng pataas. Wow! Sige po. Sige, nanay. Hila. Wow! Wow! Sige po. Dami na nanay yan. Wow! O, sige na, hila po. Okay, hila pa. Konting hila. Ayan, tapos na. Para naman natin si Nanay Salvacion. So, yan, nanay.
na money cake po yan ay nagkakahalaga ng 5,000 pesos para po sa inyo. So, yan po yung regalo ni Sir Bukoy para sa inyo. Ayan, nanay. May pang-shopping na tayo. So, nanay, ngayon po na nakapagpablo na tayo ng cake, any message po para sa inyo, pinakamamahal na pang-anim na anak. Si Kuya Bukoy. Isang last message na lang po para kay... Pwede ko pa rin tayo, naiilang ako dito. Ay, dito ako. Nanay, ilang ano na lang pong message ang gusto niyo sabihin? Kasi kaya nilo tayo. Kasi bayan mo na yan. Kaya po. Sige lang po. Sige po, nanay. Okay lang po. Ano pong gusto niyo sabihin, nanay? Okay lang po yan, kahit ano. Go lang, nanay, kahit ano. Anong gusto niyo pa sabihin kay Kuya Buboy? Salamat. Speechless si mother. Ay, mga Po na. Kahit isang I love you na lang po, tapos ulit thank you na lang for Kuya Buboy. Tingin po kayo na nanay. Kay Kuya Buboy. Sige po. Salamat ka lang, kay Buboy. Salamat ka lang, ingat kayo. Alzheimer. Sanay, sabi mo lang, salamat ka lang kay Buboy. Sige po. Maraming salamat, Buboy. Ingat kayo dyan. Yay, sabi mo na yun. Ayan na po, okay na po. Salamat. Ay, isang I love you naman, nanay. I love you na lang. I love you. Yay! Ayan, isang nanay na naman na nabigyan natin ng saya at sorpresa kahit na maulan. Pero we're still on the go. Again, we are the JFS Metals and Services. We don't just pray, but we captivate. Follow, like, share, and subscribe for our social media accounts and for our upcoming videos. Abangan niyo po yan. Again, Nanay Salvacion, happy 78th birthday po and God bless you. More birthdays to come. Again, I am Ate Angel, the Love and Surprise Ambassadors. Magbabay ka naman po, Mami. Magbabay ka po. Bye!